Dear Manong Nemi, umayat ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intamuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, tayo ni Druging iba sa papagayam dati pagkasalitan ni pagayam tayong Marialyn nga napauluan iti Inglaterra. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, Manong Nemi, Inglaterra akano. Kunada? No kunada. Yung dakas ko mga ruteg dilaw, uno umapal. Kaya talaga ba't nga adap apala. Umuna-unay Manong Nemi, nadaan na kiti boyfriend nga awan ti masnuk nga trabaho na. Kaya siyempre, no makakita ka na kiti patak nga mabalasang nga tinubyo da, nubyo da Manong Nemi kat nabintas ti trabaho na. Alakit umapala ka. So kang ganayin ako yung bagbaga kini George Manong Nemi. Kano kanto nga madaan ti pernamento nga patrabaho George. Babayam na agsamulak. Okay lang. Pa-extra akmat. Nukasan nung amin kat di mo kahit tagpaot. Nagrigat tagsabol trabaho. Abang ano siya. 5 taon nga tawin ko. Iti pagtatrabaho nga kumpanya. Pinadas kang in-rekomendar, di mo mat kaya. Ako matinalids ko may pagkabti computer. Kinunan, naglagay pa accountanta. Nabiyakin ka. Sa computer engineer ka. Uwan Manong Nemi, computer engineer kaya nagtatrabaho kita may sa kumpanya Manong nakaduan na. Nga dito kita aglaklako kami kada kita napipintas nga gadget kas kumiti cellphone, laptop da dumapay nga computer Manong Nemi desktop kan da dumapay. Liman nga taon ko Manong Nemi nagtatrabaho dito kumpanya ato ko mamatin ti ornong ko ngem kasano numanin dumawat di kapsat ko Manong Nemi nga ni John. Gamot na pagpababasaag, damat papakin ni mama, damat may trabaho da ang halos para laing kadakwada, Manong Nemi, tani papa, ada bisyo na. Aling uminom, basta matin agsugal pa'y, ag-chicks pa'y. Talaga nga, wapapala ka na gini pamilya, Manong Nemi nga na ornos ti biyag na. Samat kitigang kapapad na papangin ni mama, Manong Nemi, talukang matlagin nga kakapsat. Diya inauna at daanin ti asawa, Manong Nemi, ngayong sa amat nga napindas ti bihagda, awan ti stidi nga pagtrabahuan ni kayong ko, ininto tanimanang kit nababalat sweldo na Manong, sakit talon adagos na kita anak da. Ibagbagan ni George, Manong Nemi, agasawa kami, nang makasano ko mga agasawa kami. Awan ornong ko. Nabayagang sana nga nangisibro iti branded nga bag kada sapatos huwag yaman nga arwaten huwag nabayag pa yung cellphone ko Manong Nemi nabayagang sang ko sinukatan iso nga pa una yung ada trabaho ko Manong Nemi ng kaslawan ti asenso sa anak matagastadura
Ang gabunga ta kagangay lang ti sweldo, panagkalan met ba ano? Gabota siya konti nga, supervisor manong name it department nga ayan ko. Kuhan manong name idin to siya ti supervisor ko na nalagaan lang trick na tag-supervise. Kada kita to mga dati babae manong name addaglag ko, adda kita ag inventory kanda dumupay. Ni Sofia manong nemi ti adda iti babaek. Nadanon ko idi ni Suna. Napiapik ni Sofia ko na. Taday tan makatawan si Pudda madmadlaw ko ng mas asenso manong nemi. Idin to tanumanen meetingan da kami manong nemi dagiti adda ti ngatuan iti kumpanya kiti bagbagada ngano kasta nga mapasamat iti panaginventory kadagiti tagila kumi. Ada kano, kadado kano, di kiti mapukpukaw. Tuntuntunan daw anong nemi, no sa sidno, itagtaktakaw. Siyempre, imbestigaran da, di kiti security guard. Mat, manong nemi, tibotok talan da. E dito distrikto mat manong nemi, di kiti security guard, agkap-kap da. No agawid timpliyado, aglukat da, itibag. Uwan manong. Kaskas din nga, dali kita gundaway manunemi nga, i-report da, nga da mapukpukaw ka da kiti tagilako, kang runan na unay da kiti laptop manunemi, nangingina. Manunemi, kahit nga sawan, nga da agtaktakaw, iti kumpanya wano opisina mi. Kinon na kanyak manunemi ni Mr. Javier nga iso ti adda iti HR department uno Human Resources Department manong nemi. Kinasarita na kita na minsan inayaban na kiti opisina. Marilyn, yes sir. Kaduan na nga mapakapaspasamakan iti panagpukaw no agad da mapaamaangay nga inventory. Ket dita department mo. Sir? Kahit nasa wan, ada dito department mo, iti ayan tigtaktakaw. Nako naman, sir. Nakadaldelikado maggayam. Digad kahit nasa wan, nga dagiti adda ti babae, may sa kadakwada, uno do kadakwada, idagtaktakaw. Masapol mo solusyonan dito Marialyn. Bayo sir, tasan kahit ko tayo, tag-imbestigan. Sige, italag ko kang garato yan. Samit kita kang kanayon ng kadas bulan nga maangit inventory. Adalat na mapukaw. Nusa nga dua, maysa, nanginginamat nga rod. Malugit ikong bayan ako sila. Bayan yung sir, ag-imbestigarak. Dapat lang. Within this month, mamuak nun ito resulta at investigasyon mo. Uwan sir. Awan pagdarakan nyo. Miniting ko manong nemi dagiti adda iti babaek. Uwen. Halos puro babae manong nemi. Imbaga ka, timba nagsaritaan mi kini Mr. Javier. Nakikinig tada. Sino kada kayo tagiliblibas? Ay babag. Kada kiti nangingi ng gadget. Sino kada kayo? Siyempre, awan ti mangamin kada kayo. Kaya? Ag-imbestigar tayo. Kahit na sinuman tumataptalan, ngakin aramid. Sigurado nga mabalod. May cut nga mabalod. Iso nga sa nyo langin nga itultuloy. Gabuta, laglagi pa inyo. Awan tiya di maduktalan. Kuna tayo, no palimad man deta, may butaktak kami butaktak. Manong nemi, may sa kadakwada nga dati babae, kitikas la apalak launay. Kang kanayon ko makikita manong nemi nga
nabibintas, di branded, di kita arwaten na. Uy, ni Sophia, manong Nemi. Ito na minsan, manong Nemi, nga kinakuyog ko ni Sophia, nga rimuan ito bisina. Hi, Sophia. Ay, ma'am. Pagluglugan mo nung magawit ka? At boyfriend ko nga taxi driver. Tawagak kung may nakalain. Iso data na? Mamaling di magkilogan? May dawas na. Awon, ma'am. Apik hindi nga saan. Napayag kaya man nga the boyfriend mo nga taxi driver. Dinasiyat ko man, no? Agkuyog ta. Malibre ak, saan ka di? Una, ma'am. Malibre ka. Gabata, may dagas na kami mat. May dagas na kamat. May dagas na kami mat. Una, may dagas ka mat. Ito, pagawidam. Naglugan ni Sue naman nung name iti abay ti driver, abay ti boyfriend na naglugan na iti likod. Naman yung talyawon na manong name ti boyfriend na guwapo. Naguguwapo ni George. Abay nga taxi driver lang ti boyfriend mo, Sophia, kaya nagpinda sa trabaho. Nimit ma'am, gabot siya ti patpatig ko. Sa bagay, gwapo. Sa mesa, sa amin lang nga, basta taxi driver. Ano nga ron? Ado ti kuko na nga taxi. Kasta gaya. Nagkasat ka nagayam, Sophia. Kung nakalo nung plain taxi driver lang di boyfriend mo. Taxi manager, taxi owner gaya. Ay, nakakaapal ka ng kasta, Sophia. Abi met ma'am, kaya nagpinas si trabaho siya kat supervisor. Nakat nga ito nga amang tisweldo kami siya. Jay, boyfriend ko. Awan ti parnamat nga trabaho na. Kasano nga rin nga makapag-asawa kami. Awan ornong ko, awan ornong na. Susapo. Kada kayo, ito na nung panag-asawa yun. Ito madanunan, ma'am. Sige. Mano nga tawanin, nagtatrabaho ka, kumpanya? Ag 11 ton. Ano ba'y kagaya man? Isyak lang agtatrabaho ka na kami. Siya ka lang? Sa masaksakit na papaki ni mama. No manen, confide ko ida. No manen, tawagak ti doktor mi. Tapos nagkasta kita ma-check up da. Kadi, naging na naging agas da. Maintenance da. Naging kakapsat mo ngay. At duwa nga kakapsat ko nga pagbasbasaik. Iti college. Agkas-kasera kayo. At nabitas ka balay mi. Ikasan nga rin nga mainay mo't sweldo. No, nanginat agas da papakinamamang mo. Sa daduwa nga kapsat mga pagbasbasaim. Sa napintas si balayo. Mga asin na po Diyos. Kuno, hindi ka di boyfriend mo? At na ka di boyfriend mo? Carlo. Hindi ka di Carlo tibang mangtid kang ka. At siyempre, taxi owner so na, ato taxi na. Haan? Siya pagi di tinang tipuunan na Hanya? Manong name naka-aapal mat dito nga bahay ko na tinakam ko. Tapos tayo di pa'y lahing manong name kad umapapalak kang kuhana. Wan. Kaputa, napipintas tarwatan na. Alakas na. Saan nga gangantyong? Niya. Ibaga naman ng isupetin ang titipuunan ni Carlo nga boyfriend na. Saan nga tanga isugay ito? Tagtaktakaw? Yan kasano nga rin ti pa nagtakaw na. Kadadaman sa security guard nga mangkap-kap keng kuha na. Amangan mat no kakomplot na dagiti security guard. Nukas kasano laeng manong name na ko nagtinakam ko. Kat maimbestigaran, masulbar nga dagos. Masulbar ko nga dagos ti problema manong name. Ngayon paakam kanyag ni Mr. Javier.
nakakaawat. Aya? Manong sweldo na. Dagdagal ti sweldo na kami siya. Ay, una dagdagal ti sweldo kami suna, tarangat nga itong posisyon ko. At inakin amana nga, mainteneran na, gatgatangan tinangingin nga agas. At daduwa nga kapsat na, magbasbasahan na ti college. Nabinas ka no ti balayda. Oh, pangalaan na ko mga rod. Alaman. Indandanon ko dito balay, manong naimi na ito nga pampanunutik. Asla mariknak tirag banog ko. Ay, asla ka lang naman banog ko na yan, anak. Sabi, narigat trabaho, nalakalaing mama, ta supervisor na ron. Kaya mapi nga ron. Asla na babantot, bagik, tirik na, taapay. O malasenso. Nakakaapal lagi ti makitkitak na napinnas ti biyag na. Di ko mga ibagam dahil takin ipapang mo. Nasiyat ko mga kasasaad tayo ano, saan nga kasta nga babaero sa kasugodor ni papang mo. Ibaganda na pag-andal na ka. Kadabitas mo ti trabaho. Adaanak mo ti boyfriend nga kawan ti trabaho na. Kadabi nga ni George na pilim. Kapati sa tipat-patig ko, mama. Dahil na ngamin kit. Sabi ko, sarang mga tapusom. Sarang ti panunod mo, ano, sarang ti panunod ko. Aw, mati mauray ko nga agaram kanyak nga baknang. Aw, mati agaram kanyak ka milyonaryo. Kumaw, ano, bilyonaryo. Ano, kumada agaram kanyak ka baknang agad. Apigid din saan. Oray sangkod nga yaten. Alis to lang ang masurusuro nga yaten. Nas pagarigan. Sakit na ito. Ada problema, Jay. Problema trabaho. Ada agpukpukaw. Ado na kita agpukpukaw nga tagila ko mi. Nagingina nga gadget, mama. Kayat ni Mr. Javier nga paimbestigar. Nga na muna kita maatap nga ayan agpukpukaw iti department ko. Apay matakawang kayo ko, ma. Kita anadubra ko man nagli security guard. Kanya tamo yung pakapatid security guard. Kada kakomplot na. Kada empleyado. Kada at-atapag mamay. Marialin anak. Narikad no gatap ka. Mga no. Nagbidot ka iti dayat ang atap mo. Ano nga ba? Saan ko mga nagbidutak mama? Manong nemi inyusturyak ti mapapan kini Sophia. Tuwa, nagitinaganag kang kuha na, masaksakit da. Uy, siyempre nangingirat agas da. Ada pa'y duwa nga kakabsat na nga pagbasbasain na. Iti college. Uy, sana pinas ka no ti balayda. Ken, dadya boyfriend na nga taxi driver, taxi operator, isukan mo pa tinang tipuunan na. Di nakalawlawag, nangalan na ko mga rod. Pangalalan na, para pa no siya tisuna mama akit di siya sweldo na saan umanay para kang kuana nangingina di kita arwaten na sus eso nga asino ko mati saan nga gatap kang kuana mama umapal ka lang ano nga umapal katuan inggit ka lang kit siyempre asino ko mati saan nga agbaling yung gitera nababati sweldo ng emsya ha napintas ti kitarwaten na. At nadua pagbasbasahin ng absent na ti college. Napintas ti balayda. Inikkan na ti puunan, di boyfriend na, tapno makagatang ka na kita ado nga taxi. Sa sunod sa nagatap. Anak, makabasol ka kinapo Diyos. No, hosgam. Dito kayo pagbagam nga Sophia. Nandiyan tayo mong baga no, foreign aid na. Namat nga rin baga? Hindi mo margarot sinalusot na pagkapon di kuwatana. Siyempre, ako pati sweldo na. Ay nga, nagbasilat sweldo na. Teko na akong mama, itikas diya nga kinangina di kita arwaten na. Saan nga umanay kayong kuhana di ang sweldo na. Manong name oray no, adda akong silid ko. Data pa lang ti adda ti panunot ko. Hindi ba nakakita kasla para makitkitak ni Sophia, manong name nga, nakapimbintas, nakangingina, tiga arwaten na. Sa
Sila ko lamang mangig, nakangin-ngin na, nagiti agas, napapakin mamang na, at dadua nga, kakabsat na, nga, pagbasbasan iti college, sa, sus, nagpintasin no kasya ko ma, kasyayak ko ma. Pangalak ko mga tigatan ko, tinangingin ng arwate. Manulang ti sweldok, dakil mo kagpeso ang numanin may patulong kanya, tikapsat ko nga, inauna. Numanin na dumawat ni June kanya, takawan nakpay ni June. Numanin umutang ni Papa. Utang, kalimutan. Susapo aya, nakakaapal mo, tigiti mapaspasama, taglawlaw. Ngayon mangura ka, into numigat. Agreportak to kini Mr. Javier. Agpaiso manong na may first hour, nagdiretso ak iti HR department. Iti opisina ni Mr. Javier. Tugaw ka, Marialyn. Alisto mata, nga pa nag-imbestigar mo. Alisto lang tag-imbestigar, sir, no talagang ada-atapem. Kada kita ada ti pabayam. Amamuyam siguro, sir. Kano kasano ti kadakkel ti sweldo na. Ni Sofia. Sofia. Nabayagan ni Sofia dito eh. Amok asa na 11 years ka nun. Nabitis ti trabaho ni Sofia. No, nakato ko mati adal na, baka iso ko mati ada ti pwesto. Nabinda si Suna, di ba? Oo. Nabinda si Suna. Amamok pa di boyfriend na. May isang taxi driver. Taxi driver, yung tsaka mo, kasladan sa kuka ng adungan taxi. Hindi ka nung Sofia, sir. Itinangted tipunan yung boyfriend na. Oh, sir. Imay na sinundo ni Sofia, nakilugan na kadakwada. Nakakaapal ni Sofia, sangga di sir. Imagine, inikkanat puunan ti boyfriend na. Mas kasakit na giti parents na. Kahit kanayon ka nga mapanbisitaan ti doktor. Nangingin na kano na giti agas nga maintenance na. At dadua, nga kakabsat na nga pagbasbasayan na ti college. Ken, napindas ka no di balay da sir. Sa ganin nga, nakalalistong ito do. Nga iso, tiyagtaktakaw sir. Ngayon kasano? Kada dapat na kita security guard, amang kap-kap keng kuwana. Anyata mo yung sir. Babasit mo na kita nangingin ng gadget. Baka kakumplot na kita security guard. Kahit na kita security guard, natalnada lang, natanang da lang. Awan na kita ipakpakita na ebidensya. Agam ni Sophia. Ilastog na pa, napindas ti balay da. Awan pulos ti pa naghatap ko kini Sophia. Nabayagan nga mamukso na. Amo mo yung masaksakit na gini parents na. Napakay ka din di balay da, sir? Sa anak pa napan di balay da. Abi nga saan nga bisitahan di balay da. Kahit mamonte no kasan kinapintas na. Hindi ituloy mo tag-imbestiga. Nga adara kita idadag mo nga ebidensya. Kas kumatiladawan. Alawan, sir. Arabidig na ita. Kahit no kasta manong naming nga madamati trabaho kadag supervisor, talaga nga umapapala ka na ito nga Sophia. Nangisibro mo na yun. Hello, Sophia. Ay, ma'am. Sige, trabaho lang. O, ma'am. Umapapala ka nga Sophia. Olori mo? Ano ko matapapalam ka niya? Nangingina di kita arwata, ma. Dagay mi gatang ko, ma'am. Mabi ko mga jack gumatang. Nagiti may bagay kanya. Kasta? Aday gatang mo di gumatangak. Siguro no dapat patulong kang ka. Nakasagana ka tumulong. Depende ma'am no anya tutulong kasapulan na. No kwarta. Depende siya pa kung saran na. Egit no adag patulong kang umutang iti puunan ti negosyo. Okay. Abagay din na saan. Mangteda ka, kabay lalaki din. Nakakaapal ka, Sophia. Alam, ma'am, si Kamet. Ewan gayam, ito na birthday mo? Oh, speaking of birthday, dadangar ti Plamplanuek.
Uray, datay lang kumaamin. Iti dito yung department. Agayabak ba't sa bali nga department sumagbano nga katakwada. Oh? Nagpala ka? Uwan. Ngayon, ti pampamayak at agim bitarak iti bisperas ti birthday ko. Ngayon, hindi kaaldaw na mismo ti birthday ko. Kaya nito din nga pang pamilya. Agaraman ti boyfriend ko. Hindi ka dito no bisperas ti birthday mo. Kasi parang paalam ka na kami. Ijabalay yun. Ang ijabalay. Iti restaurant. Adarantak ko mga ibagakit nga ma'am. Kakakeso na nga namin adon nga birthday ko nga sangka ka na awis. Sipod idadakad to'y. Ako pegaminti. Kuwa idi ako pelat ado nga kwarta midi. Awain. Ngamitan na da. Ado. Tayo nada nga nayat ni Apo Diyos. Manong name talaga nga umapapalak ka rito nga babae. Nung una ususaran na pagin ni Apo Diyos. Manang asin ni Apo Diyos ko na. Kahit nakabingasawan. Nga nakim ni Apo Diyos. Ti kwartang mag-igaman na. Gore ka. Manong name kaduwak. Ti boyfriend ko nga ni George. Na imatandar kareta nga bisperas a party ni Sophia. Napangkam amin manong. Buhain. Halos para kada kami amin deta nga restaurant. Tado pwede kita dumapay nga empleyado ti kumpanya manong naming inawis na. Puwera manong naming kini Mr. Javier Awansuna. Kat nangin nga restaurant manong. Nagingin na kiti putahe. Oh my God. Hindi kita laing mabaknang na negosyante manong. Hindi makabael, maka-afford. Iti kasto nga klase ti panagpaala. Pinaramid ko manong nemi, pinitsure ko. Pati na kiti potake. Hindi kiti beno. Numanot balot ti tunggal makan. Sakop. Wan, pinitsure ko man talaga. Sana ka makatal na. Kamuta, tsaka mo ko. Makapungtutak, kuno umapalak. Mainggit ako. Ano pa pasama ka? Ha? George? Abi hindi ka makatal na. Tabi lamadlaw ko. Pasara agro pagtarupam. Kasla da kapungtot mo. Kasla da apalam. Nagbalingan sa mating inggitera. Tuloy babagam George. Dadang kami di madikin kay. Ano matikan niya? Hangadakis ti umapal. No dahil nga apal, kat isut usarem, tapno, magunod mo met, tada iti apapalam. Sika namin, di ka umapal. Nga madante, natalgad nga trabaho, nga saan nga pa extra. Umapalak met Eh, sabi nga rin bumaramid, dumteng to, intun ka, no? Hindi pa susama ka. Hanggang sa umapalak. Among ka din sa inat apapalak? Sino? Ni Sophia. Natag-bird din itong bigat. Dito nagpaala. Inyong storyak matagkan ka, di ba? Nga, di mo malagit ti storyak. Na mapaspasama ka pa nagtatakaw ito kumpanya. Kahit madabat investigasyon ko, ni Sophia, iti kang runaan nga suspect ko. Imagine, ma-afford na, tikas ito nga class, ti kangina, ti paala. Iti kagangay lang nga sweldo na. Napintas ko no ti balayda. Dadwa nga kakabsat na nga pagbasbasahin na. Masaksakit. Dabama kayo papangnak at nangingina dagiti agas nga maintenance da. Kaya boyfriend na nga, dati nga taxi driver. Kahit nagbali na nga taxi owner. Tenik ka na kano ti puunan na. Kaya duwaim kortana. Sabi nga di ka mangibaga. Mangibaga ti. Ti puunan ti negosyo. Adamok nga napinas nga negosyo. Ano puunan na. No, dapunak lagi di. Hindi, mangibaga ka. Ano mangibaga ka? Ikanat. Tinagabot tinagtakaw na. Si Kamit, Marialin, inggitera ka. Ano nga inggitera? Ti ko namkit di. Dandanin ti pa nakaibalod na. Dandanin ti pa nakaikatkan pa nakaibalod na.
Sweetheart, di naman nawawagan di sweetheart. Sika talagang hingkitera ka talaga niya. Manot sweldo na. Katuin. Imbagak manong na minuno lang ti sweldo na. Ket dagiti balor ti arwatan na. Saan nga umanay di sweldo na? Pangalalan na nga tintin na nga puunan boyfriend na nga taxi driver. Pangalalan na ti kwarta kay katang ti agas ti repairs na ti pagbasbasa. Uno pangpapabasa na karagi kapsat na. Kung naklaman lang no computer engineer ka. Di agkwenta ka. Kung manok pa nagkwenta. Manot balor di na mapupukaw. Ha? Sabi nga, kawan, milyon ka di? Met ka di, Kaya agpaisuman nga ni Sophie tagtaktakaw. Umanay nga tarata, nga balot itinakaw na. Para, iti bagbagam nga puunan ti boyfriend na. Panagbasa ti kakapsat na. Ken, dumapay. Diyan tayo mo, baka no, adapay sa bali ka taktakawan na. Una adapay sa bali ka pagtaktakawan na. Ay, apo, ingitera ka. Ay, sikala, nga po Diyos nagbasbasukin ka. Uno, nga po Diyos ti pagbasbasulam. Sikat nagbasbasukin, apo Diyos ko na kumamba po. Siya pa yan, nagbistake. Talaga nga, masulbarin ti kaso kunak tinakam ko manong. Tayin libas ko manong naming inala ti panyo ni Sophia nga adda ti asidag na. Kunwari hanakit kitain inala. Masapol nga, picturek pala pati balayda. Tayo tatakkundo nga dahagos ka ni Mr. Javier manong naming dada ti plano. Idi malpasan ti pangrabi manong naming tinawagan ni Sophia. Imbaga kagwa na manong naming na nalipatan na dejaya panyo na. Sinudsud ko manong naming no kasano nga maka madanon ko ti balayda tapno indak ipan dita nga panyo. Ngam ko na. Ije tulat ta kanon office ngaitid ko. Uwan manong naming. Ngayon saan nga ag-report into bigat sa iso nga rod iti kaaldawan tiya. Birthday na nga parang tumad iti panagpaala na iti pamilyada. Ngayon pilit ko lang manong naming ngayon baga nga mapanak iti balayda. Saan lang nga Japanyo, nudikit kahit ko nga makita iti balayda. Kinunak kenkwanan. Kapno sana kano nga marigatan manon nemi tawagan na kano ti boyfriend na nga ni Carlo. Tay bagak no sa dinut mangalaan ni Carlo kan kanya. Tapno ni kasta kita alalisto makadano nak iti balayda. Uwen ko nakbad nga dakos. 15 minutes nga nauray ko ti taxi ngay manayo ko ni Carlo nga boyfriend manong nemi ni Sophia. 15 minutes met nga tinaray mi manong nemi aging nga nakadanon kami tibay sa napintas nga balay. Wow! Carlo, ay ma'am, dito ti balay da Sophia? Nagdakkel, nagpintas. Manong nemi sa gana konti kamera. Kaya ada kami ti labas ti gate manong nemi pinicture kon ti pakabuklan ti balay. Ma'am, happy picturean. Humapalak na ron. Napiyado lang mat ngayon naki-upload. Ngayon bagak to nga, this is my dream house kung nagtumat. Ay, dadyayan ni Sophia. Nakalaplapsat ni Sophia manong nemi. Pati arwaten na nga aday ito nagtibalay kat nangihina. Branded manong nemi nga short kada sleeveless. Manong nemi nakakaapal nga balay. Manong nemi, nga to ti posisyon ko, dakdakkel nga amang ti sweldok, ngam dito nga Sophia.
Ngam apay nga makabalay ti kastoy ti katakkel na kinpintas na nga balay. Apay nga mapagbasa na ti duwa nga kapsat na ti college. Apay nga adda pa na ka private doktor kada nurse na ginaganak kang kuhana. Nakataalan na ti kwartana. Baka mat no, dagay tagin inventory iti kumpanya nga pagtrabahuan mi kita saan da makita nga may pinsan da kiti napukaw no natakaw. Nakais-isam ni Sofia manong naming nga ng pastrik kaniyak. Hanyamat ni ma'am. Panyo lang sublina. Saan lang ti panyo? Maragsakak pa yung makakita ti balayo, nakakaapal ka, Sofia. Dumanong kang ron, ma'am. Talaga dumano na. Saan lang ti unag tiyas, hardin niyo, unag ti solaryo. Kahit ko pa makita ti unag ti balayo mismo. Welcome kayo, ti balay mi. Kahit kamat ngayon, amo ka na kini parents ko. Kaya nilito kakapsat ko. Kahit ko nga, ibaga nga si kati supervisor ko ito bisina, iti kumpanya. Kahit, ala, sumara ka. Wow, manong nami, nagningina, kumpletong alikamen. Sofia, nakakaapal ka nga talaga. Ni Mamet, mabalik nga din niya ang picture, eh. Sige ma'am, okay lang. Manong nimi nakadado ang picture. Ultimo nga nangina nga salas the divider. Apo, amin. No kahit mo ma'am, saan kang pwede silid? Anin, basta mo na nga dito salas, iti dining room. Nakaka-apple ka nga talaga, Sofia. Amon, siya lakil ti problema kay. Imagine, supervisor, nakainag nagpaso na sweldo. Ngayon, asos hapo. Ang nakapsat ko nga malog. Ang nakapsat ko nga inauna nga numanin umutang, uno dumawat. Ni papa nga sugador, nga babaero. Asos hapo. Sana adaanak ti boyfriend nga awan ti pernamet nga pagtrabahuan na. Oh, nakakaapal ka, Sofia. Alam niya, itong kakwartam. Inteng nagniapo Diyos, man. Susabo. Nakasayasayat ni Apo Diyos keng ka. Kasi sana ko nagbaybayag. Sorry, disturbo kayo. Carlo, yes. Itulod mo lang yung naging di balay ta. Saan mo pagpiplit yan, ha? Ang pocket talaga malibra ka. Kung namatay, may kamis mo dito, eh. So, nga pagkastuam. So nga, itulod na nga. Ni Carlo, aking gana di balayo. Tap na awan problema. Eri makaawit ako dito'y balay, manong naming. Okay, impakita kada mama, manong naming, ti picture. Ma, kaya man. Nangan kami, iti restaurant nga nakangingina, nakaado kami. Nakado nga lagit di bagastos na. Kahit di balay ta, kitain niyo buyahin. Ay, tanak ko na ya. Talaga nga, inggitera ka. Ano inggitera? Saan ka di ka nagitira action mo kita inggit ka? Gat sa mga dagis ti mainggit, ti umahapal. Ang pasit dito ti investigasyon ko ba, ma? Kita ko man lang ng pagtungpalan na rin dyan ang mananakaw. What's your word? Ano nga, mananakaw? Adam ba pamanagnig mo? Mapangal-ala ang ruti ni Sophia ti kasjay. Ganyan tamo, baka no, nagtilangit ng askunana. Mabati kayo. Manong nemi impaprint ko ti pictures. Sakit di kabagitan na nirarang awan ni Sophia, manong nemi napinasagod na away ko na. Nagreporta nga dagos kini Mr. Javier, manong nemi kini pakitak na kitiladawan. No, iti restaurant nga nagpaalaan na iti bisperas birthday na. Lakit sana ka nakaumay no ang panimpitaran na. Ang dami importante nga komperensya. Sayang. Dinaramanan niyo kumamit sa'yo. Lakit paalan na. Nga nangingina kinaimas. Nga nagkapoy tiya taktakhawan na. Nangingina nga tagila ako tayo.
Amom, Marialin, sir, no, kuntahan tayo iti balor di kiti mataktakaw. Kasla na kayong imposible. Nga, tikit ko sawan kita, adado nga amang, tiyam, nabakir, ken kwarta nga gasgastusan ni Sofia, ngayon ti balor tinatakaw. Amang amat sir, no, ada na kiti agip inventory, nagkiti inventor. Kaya bagadala kasto lang tinapukaw o adumit. Baka nagkiti agip inventor sir, kita nagkiti inventor kita so dapat iti kasablot na. Ano ya? Oo sir, ano posibilidad na kasta? I-report na lang iti kasto iti kaado nga natakaw. O rin man adado nga amang. Kakumplot na pa nagkiti security guard. Kaya nyo ti balahin na. Nagtakal. Alaman, manulang sweldo na, sir. Iso nga takal ti pamatik, nasala nga, digiti may report, digiti agim inventor, iti mataktakaw, no digit adadupay. Ma'am, ito na ag-report ng bigat ni Sofia. Awagak to ang takos. Kanantaka. Ay talaga nas kang nadak, sir. Siya ti supervisor na. Kaya siya tiningiga nang itadan nyo na ito ng investigasyon. Dito yung resulta ng investigasyon. Iso nga, saan nyo nga labas tayo? Paikat, sir. Nudigat paibalod nyo pa. Manong nami, itkabigatan na dagos nga pinayabanda ni Sofia. Good morning, Sofia. Ay, ma'am. Masapol na kami, Jay. Jay? HR department. Ayun, ni Mr. Javier. When? Kumakan. Duwatan. Pati ka di ka, ma'am? Oh, gaba being your supervisor? Agad masapol nga daak. Tapos nagkasakit mamonta no, anya tibagana. Manong naimi di adda kami nito opisina ni Mr. Javier Kinunadagos. Kinunadagos manong naimi ni Mr. Javier Kinsofia. Sofia, sir, we are very sorry. Among ti problema, dito may report nga doon mataktakaw, nga tagila ko tayo iti kumpanya. Amok sir. Kat, awan ti sabali nga maatap nga kinaramid no sanga sika. Siyak, sir. Manong Nemi, nakakahasyo tilangana. Kasla, di na pulos namnamahan nga, may bagang iso, timaatap. We are sorry. Nasakit, mapagatapan, sanggadi. Talaga nasakit, sir. Ito tao mo, madinaramit ko. Tsaka mo tagtakaw, sir. Ang buti Diyos. Sana ka man nanakaw. Sana ka man nanakaw. Keep calm. Saan ka man nanakaw? Saan nga siya ka? Just tell. Hamimit nga papilit. Ano namin tipag-ibas na ninyo? Ang ebidensya yung siya tagtakaw, sir. Dagito nga picture. Ado dagito agsalsalud-sud no apay nga. Nababalor dagito arwatem. Nga adot alahas mo. Iti pa nagpaalam. Iti besperas ti birthday mo. Kat iti class. Pinangina nga restaurant. Ganapanan nyo. Siga lang tagtrabaho. Kada kayong sangka pamilya. Nakabimbinas ti balayo. Inigkampay ti puunan ti boyfriend mo tapno
Makagatang ka nagitiya, may pasada ng taksi. Pagbasbasayam dagiti duwa nga kakamsat mo. Dapat private doctor ken nurse dagiti nagadnakan ka. Asino ta saan nga mas daaw? Idinto ta. Tisweldom ket basitlain. Kinita na dagiti picture manong name sa nakinita ni Sofia. I'm very sorry, Sofia. In being your supervisor. Iso nga, inaramid ko tiya. Nag-imbestigar. Manong name nagsangsangit ni Sofia. Irin na siya ngat-ngatungat manong name ititimid ko. Naging gano'n naktan na tibag na induwar na tiwanet na sa dainted na manong name kasla ladawan, picture. Inted na kini Mr. Javier. Sir, darno may katanya mga panagatapyo. Kitaan nyo na ito pakalaglag pa pinicture ko. Picture ni Lotto ticket. Nangabakak iti jackpot. Iti Lotto, sir. 2 years ago. Mamano lang ti baka mo. Gapot sang ko kaya ti ma-hold up. Diyak kaya ti matakawan. Nangabakak iti Lotto, sir. So nga nadaan kami tinapindas ka balay. Nadaan na kiti kwarta iti bangko. Ngay withdraw para tayo niya panagkasapulan. Dagidi kakabsat ko. Panagkasapulan na papakin ni mama. Kantinted ko nga poonan ti boyfriend ko. Tat numadaan ti negosyo. Kandad naman pa niya kakabagyak. Nga nagkasapulan ti tulong ko. Actually, sir. Amin nga mas nagkanyak. Nagkasapulan ti tulong. Ikakita. Kaputa na nga pagkakarod nga manulain ti maka mo. Dahil talaga yung kalikagom ko nga mailimad ti amin. Ulitak, sir. Sana ka man nanakaw. Intinag ni Hapo Diyos. Maglak may tang grasya. Saan ko tinagtakaw? Nandito ebidensya? Marialin, kitahan. Pinicture ko, hindi. Ting Lotto ticket ko. Hindi maamuhak nga siyak tinangabag. Hindi manunga milyones. Sako. Iduldulin. Pinicture ko sa ko pinaprint. Kalpasan na. Pinalaminate ko. Saan lang may sa kang kanayin ko itugtugon itibag ko. We are sorry. Sorry, Sophia. Sorry. Pati ni Mr. Javier manong naimigit nagsusuri. Di mimit kami amo. Nga nanghabag kagayam. Awan na ito ti atap mi. Sa amin nga naghatap nga. Posible nga nanghabag ka iti karera o no. Tilatan si Biplo iti panunit mi kata. Tiyo ka din nga rod makwenda, sir. Mano ti balor digiti mapukpukaw. Against ti balor ti arwatek. Balor ti balay mi. Balor nga gasgastusan digiti naganak kanyak. Uy, rasoy. Bakawanan na kami nga nagatap ken ka. Nga naro na kanyak, Marialin. Sorry. Gapo pa siguro iti apal ko ken ka. Iso nga kasjay. Siya gayam dirumbi nga madusa, Mr. Javier. Siya tikatan nyo. Siya tikatan nyo. No saan siya
paibalod Diyos, sir. Inigaman manon nemi ni Sofia ti Imak sana pinsel. Marilyn. Saan kang rumeng matusa? Adakalindaga mga gatap. Adakalindaga mga agimbistigara. Okay na. Nabigla ak laeng. Kan makasangit ak laeng, kan sala ka makasangit talagang sangit ak. Paragayam ka na kayo kat may saka mananakaw. Very proud ak nga mangipukaw nga sana ka mananakaw. Hindi mad ko lang amin nga nangabag akitiluto. Panabayag namin nga taytayaak, ti arap-hap ko, nga makabalay kami, titakil, nga narap-apak nga balay. Nga mapagbasak na gini kakamsat ko. Kan matulungan ti boyfriend ko. Kan tapno ada, private doctor, kan nurse, nga mga sikaso kada papaki ni mama. Kan magatang ko ti kayat ko. Makapagpaalak, idori ka sa nukangin na, ba nagapakaragsakat. No, maparagsak ko ti padak nga tao. No, anyaman itidad na abot Diyos kanya kang blessings. Nagkasakana kang mga share. Kadagiti sino man nga kasapulan. Inarakop ko ni Sofia maron nemi. Itinairod. Hangko doon nga ramiden ti aghatap kontra king ka Sofia. I'm very sorry. Okay lang, ma'am. Okay na. Saan nga naskan pangag-sorry ka? Si papagawa na king ka. Nung yaman tinagbasulam. Kastamad ka na kayo, sir. No, saan nga si ka? Siya sinungarod. Sir, ituloy ko tayo imbestigar. Okay, Marilyn. Kan, parang matakwatan tayo tumutlaing. No, siya sino nga talaga ti agipuspuslit kadagiti nangina nga tagilako tayo. Sofia. No, anyaman ti napasamak. O, sir, no problem. Ako pagdanagan nyo, awanin kanyak ti amin. Sabi ko mata sa anin nga maulit pa eh. Nga pagatatapan da kiti madi. Sabi ko nga, manimbot mo ti din manong nemi kaslaawan ti rupak nga isarang ko kini Sofia. Oreda papa kini mama manong nemi kini June. Kaya hindi kakapsat ko nga pag-ibagbag ang idi. Ingetera ka ngamin, manang. Kastamatan manong nemi kaniya tay boyfriend ko manong nemi. Ngaging kakaragito, manong nemi kagapalay di ka talaga nga awan, manong nemi ti pangnamnamakan ko. Ngaging kakatin singasing na kanihak manong nemi. Sabi nga di mo gayaman nga na yung bag ni Sofia. Naman pa na basol mo, ngayon pinakawan na kamatin. Kit nakuna naman kang ka. Nga noon yaman tang kasapulan, kit nakasagahan na nga tumulong. Umutang ka. Wala ko mati, pangusarap ko mati utang. Teko nakangarad kang ka, nga dabang panunutik nga negosyo. Nga no adala po na, asos, nagpintas. Kasi na, anak ko man negosyo. Ay, agpautang iti kwarta. Kanya? Kasla Bombay. Saan nga Bombay? No Bombay, 5-6, 20%. Diba? Kakaasi na kita papautangan na kita Bombay. Kita 20%. Siya, no ada pagpunak, 10% lang iti duwa nga bulan. 10% iti duwa nga bulan. Laglagay pa yung accountant na. Pada sa mga kontahan na di 1 million. 1 million. 1. Tipo utangin kat di kita gagangay lang ang vendor kada iti tiyandaan. Ado dita. Ado nung kada iti nakasagana nga pautangak, iti 10,000 iti maysa. Dahil 1 million. Mano nga 10,000? Handa kami mababan, dinakil pailang tapno mo ang kwentaan. O, pagkita, marigatan ka.
manut interest di 1 million. Iti 10% ti 2 bulan. 10%, 1 million. Iti 200,000. Ha? 200,000. 100,000 lang. Hoon, diba? Dahil 10,000, singir, ipautang mo. Okay. Ti kondisyon, agbayad, mapamo singirin, iti 200 pesos per day. Okay? 200 times 60 days, manonoyay. 200 times 60, 12,000. Oh, dito 10,000 at the 2,000 nga interest na. Iti 2 nga bulan. Nalaganda ita. Para katakwada. Handa mo pupuutan. Gabuta, vendors da, negosyante da. Ha? DJ 200 nga kasi nga rin, itutunggal aldaw. Nalagaan para katakwada ita. Handa mo pupuutan. Kaya din ito no, mabayadan dan iti 2 nga bulan, ikamanidan. O, di ba? Dahil 10,000, iti kada 2 nga bulan, 2,000. O 4 nga bulan, 4,000. Kasanon no, milyon ti pagsasaritaan. Sunong artik singir. Siyak ti mapanagpautang? Siyak ti mapanagsinir tinal daw? O, dahil 500,000 ti ma-interest ko iti 2 nga bulan ket 100,000. Di 500,000 agbali nga 600,000. Oh, tunggal masingir ko. Nuan niya digiti masingir ko. Itid kumet lang dagos nga pautang kanila dumapay. Dumaktakal. Magulo? Ano magulo? Saan ka ngamin nga accounting ket? Ngayon siya accounting accountanak amok. Basta na di interest, iti 1 million, iti 2 nga bulan, no 10% is 200,000. Kasanon, no, makatawen. Di mo nun? Makatawen, di 1,200,000. Okay naman mo magkwenta. 1,200,000, iti interest dati 1 million, no 10%. Kansala nga dito. Gabuta, dadi masingir mo, dadi interest nga maalam, may bunong mo pa Saan lang si 60 nga tattao, uno agana itong 100 nga tattao, iti pautangan ti sagdi 10,000. Maulaw ka, talagang maulaw ka. Ngayon, tong panem ti kunat. 500,000 lang, ti bagam keng kuana. Siyak ti mga worth it. Ipakitakin ka nalaingak ti accounting kad no ada 500,000 ko iti may isang atawan. Agbali na ka milyonaryo. Alam, sige nga tapno ada obram. Diyan ko na naawatan ti bagbaga manong naming ti boyfriend ko nga matlis mamatiak kang kuana agsipod ta. May sasunang nga rin nga accountant manong. Nagbali na ka na si Deg, kani Sophie, manong Nemi, kat na si Deg met kanyak, friend pa yun ti awag na kanyak, taging ka, nga duwa ka mga mismo, iti boyfriend ko, manong Nemi, iti napanabalayda, iti balayda, tapno, iyo man iti problema. May panggap ti bagbaga, ti boyfriend ko, manong Nemi, nga negosyo. Imbaga nga dagos manong Nemi, ti boyfriend ko, ti rantami. Ni George. Amo ka nga, niya din ni George, Ma'am Sophia. Marialin ko na. Siya ni Marilia, si Kat Sophia. Nervyos ka ron. Nagkugwapo boyfriend mo. Nagkugwapo ni Carlo. Accountant suna lang tao ang pati parlament na pagtrabaho na ada singasing na kahit kung ading gamisona mangibagaham ko matipuunan amok nga mapatgam ta ado balad nakaduling kang kwartam
Inawlawag manong name ni George, ti kayat na mapasama katong natutungag ni Sofia. Maawatan ka, George. Gusto ka. Ado dagiti matulungan nga babasit nga vendors, di ba? Nga dagiti nga vendors, gat gundawayan dagiti Bombay. Iti kaya nanginat interest. Imagine, 10% lang within 2 months. Okay dita. Kat nagpuligos ti $500,000 o 1 million. Nakaw. Makatulong ka dagiti babasit nga negosyante. Makatulong ka pa iti bagim. Dadya $500,000, umadado. Mawatak. Kat mayatak. Pautangan na kami. Haan nga pautang? Padawat? Saan? Makisusyo ah. Ha? Haan? Makasusyo ah. Nga 1% lang di pa nakabagi. Kukuam na dyan 9%. Siyak tagpuunan, 1% lang pa nakakukuha. Kukuam dati 9%. Di okay. Hamat nga, 50-50 kumakit, medyo, ang problema. Tinasken, ma-agwarap na jipunan. 1% lang kada interest na, ito may kanya, with my capital, siyempre. Karinto no, kabaylam ton nga siksika, isublim tong kanyak dati capital, di bukod mo ton nga 10%. Basta habang awan pa'y kanyak dati capital, dati ipautang ko keng ka, paigim ko keng ka, ada 1% ko. Itong gal makabulan, 1-2 bulan. Kaya ito na may subli mo ng kabayla mo ng subli, ti $500,000, mabalin nga, kukam ton, siksikan ton. Ngay mahabag nga, kwakto pa lang tipuunan, ada 1% ko. Shoot! Okay, approve. Itong kanungang marugi. Manot mo na nga laim. Edad mo nga dagos di $500,000. Kapot ado na gitagor-urang nga vendors nga upa-utangit. Kaya nung dyan kabaylang teksig ang sisyak, mahalak timpiado. Kabaylak mo na sweldoan. Yes, irugitahin itong bigyan. Nagbalin met manong naming nga na singpet ni George. Saan unay nga nagkasgastos. Naisublin ti puunan, adan bukod na puunan, manong nami, ket may sakit gudwa nga tawin. Adanin sa gana na manong nami nga sing-sing ako na, will you marry me? George, sigurado ka? Uri saan ka nga mga opisina? Saanan? Mangalak ti lisensyak, tapos nilasta kitagbaling nga legal, ti pa nagpautang ko. May isa nga lending office, pautang. Dumating hindi kita alak nga empleyado, nga para singil ko. Ketsak, ag-supervise. Kano, adan to pa'y mabaling nga alain nga. Aglonak to para ti adadaw pa nga puunan. Tapno sala nga may mesa nga tiyandaan, dududo nga tiyandaan, adu nga tiyandaan, tingkam ikanit pagpuunan na. Para kada iti babasit nga vendors. Ay sulit siya, sweetheart. Kadakal na pagyamanan tayo ito kini Sofia. Mababainak palagi ni Sofia no malagip ko din. Panang pabasol ko kayong kuha na nga agtatakaw iso na. Naduktalang gaya man. Adag ayam talaga may sakadagit agim inventor. Nagit agim inventory. Kan kakasabwat na nagit duwa nga security. Kading, kawanan. Naikat dan. Nadanyos da. Ita, awanin ti bakdak-takahong lako miti kumpanya. Kadag kasatad tumatin. Kadag kilo na pagyamanan ta. Kani Sofia, so da kini Carlo. Umunuan dan sa kasara. Ngamiti ta, paunaan tayo da. Gapot na nagraduaran natin may sakaragit kakabsat na. So kakait naman tayo nagkasara. Manong nemi talagang nadyak ka libakren nga idigat naapalak ingitera ak. When apalak idi ni Sofia manong. Nagbaling nga dakis ni Sofia kaniyak.
imbaglaki din manong tanasiya ti panagpuspuso na. Kat tinulungan na kami pa kini George. Uhain manong. Nagtultuloy iti panagkaduami, iti kumpanya, kini Sophia, oridadda nagpadpada ng asawa mi. Irin tuloy ba ti asawa na iti taxi nga business da. Kat ni George nga asawak manong nemi. Nga nangisagot mo't kanyak ti duwang anak. Nangisagod niya po Diyos kada kami. Siyempre, tuloy na pala ang tilending nga negosyo na. Titumulong ka rin ipabasit nga vendors para iti nalakang interest 10% iti 2 bulan ket adubatan iti kam tinultulungan nga kabagyak ken kabagyan na manunay. Dito nga rin ti pagkasarita nga dinaminsan manunay ket nagbalinak nga inggitera nagatapak nga dakes ti may nga tao o regayam na kaimbag nga jakmat nagsaludsod nga naimbag kang kuana nangabak gayam ti luto manong sumitlagayam. Kaya nakasaysayat ni Sophia manong nemi gabot ati blessing suno parabor na apo Diyos kadakwada ket imburay nang insagot na intedmet in-share na met iti sa bali. Aga manakunay manong nemi ti anus mo nga nagibasa ket sabi ko mata damat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padag gadimgeg ket more power to your program and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo Maria Lynn. Thank you keng ka Maria Lynn ting ka pa nagsurat dati pakasalitaam nga entitled mo ti Inquitera. Kalakit amok nga dari kitay nakarelate kaya nadamat day tayo nakaadaw iti adal saan nga basta husgaan tayo may sa tao no anyaman ti klase na nga bibiyag bisis taga rin tayo nga imbag tapos saan nga makabasol at basol ti mang husga iti pada tayo nga tao absat kaya sa bulan pagpeso ka na pintas ti umapal nga deta ko mga apal kaya iso ko matagbalin nga retay ramit tayo karit kada tayo tapos napadasan tayo nga tunuyan dagiti apapalan tayo. May naganang haiman uno saan da kayong nagbuya maraming salamat po. Salamat po kada kay aming nga sangapada ket pumakadak nga roden papagayam.